Game na. Alright? Big and Love. Game. 1, 2, 3, release. Sabog. Ayan po sila. Ayan po yung mga ibon natin. Ayan po. Kabog po. Ayan po. Labas po na lahat. Ayan po. Good morning po, Bigan. Good morning. Good morning po, Bigan. Good morning. Good morning. Ayan po yung mga ibon natin. Napakarami po nila. Ayan po. Sige mga kabog pa. Yan. Thank you. What's up What's mga up, mga idol? At nagkita na naman tayong muli. At yung mga idol, no? Wala na talagang pasakay. Nangawala na lahat. Si Gosa Jojo mga idol, no? Kaya nakaabot sa bigan lang, kahit bigan. Umiiyak mga idol. Umiiyak si Gosa Jojo. Ito na lang isa kanya. At yung mga idol, no? John, sulit yung palaro ng BBC ngayon mga idol natin. First lap mga idol ng sniper mga idol, no? Yung 100 pesos mga idol gagawin nating sniper mga idol. Talaga napakasulit nito ni Birdie Cubs, no? Mega shoutout idol. At yun yan, fourth lap ng BMW mga idol at third lap ng Vios at second lap of Derby. Yun nga mga idol, no? Talaga napakasulit mga idol. At yun nga mga idol, isasali natin sana ito mga idol, isasali natin sana sa 100 petot na Ito na lang talaga. sniper mga idol. So let's go! Kumusta mga kukuy? Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Tagumpay! BBC. Mamaya na po yung entry yan po ng sniper natin. 100 pesos mo, 175,000 guaranteed. Mamaya na po ito. Anong 100? Sigurado ka? Yes, tama po. 100 pesos lamang po. Sniper na yon, 175,000 guaranteed. See you po mamaya. Maraming salamat po. Your friend. Mega shoutout kay Sarina, no? Idol, sa finally mga idol, nandito na tayo sa loading station ng EPSA mga idol, no? At yun nga mga idol, umabot tayo sa mga idol, no? Sa Bigan mga idol, no? At yun na yung small factory ball natin mga idol na warrior mga idol, no? So live na live pa rin siya mga idol. At yun nga mga idol, no? Itatalpak natin siya mga idol at isasakay natin. Yung suka dito. Bibigay din. Pag walang ano? Suka. Pag walang suka dyan. John lasa din ng mesa. Ayun. ulam na. Suka pa lang ulam na, no? Oo, hindi lang pang pamilya. Pang kapitbahay pa. Talunga. Ano mga idol, no? So Bigan mga idol, no? So yun ang ano, ito yung tunay na bakbakan yan mga idol. Dalabanan talaga ito mga idol, no? So sana lang talaga, no? Yung ano natin, yung nag-iisang warrior natin mga idol, no? Uwian tayo.
No? Kinakabahan ako mga idol, parang pakiramdam ko mga idol, parang huling ano na to mga idol. Huling sakay ko na ito rito sa ano mga idol, sa ibon ko. Pero may tiwala pa rin kita pa ano. Di pa rin nawawala mga idol, no? Ay, pinakain ko na rin ng ano yan, pinakain ko na ng sariling tayo niya. Yun, pinainom na sa kanal mga idol. Malakas na malakas yun mga idol. Solid dyan mga idol, no? Maalaman naman natin sa ano mga idol sa linggo mga idol, no? Kung talagang effective yung tayo na pinakain natin sa kanya mga idol. Solid na solid mga idol. Tapos yung kanal doon mga idol, pinainom ko na rin sa kanya. Kaya small bacterial mga idol, solid na solid mga idol, no? Ayun, mega shoutout na for the birds cups. Yun, mega shoutout. BBC lang sa kala mga idol, fighting! Lahat ng mga ano dito, mga kalapadis dito mga idol, no? Ito na yung mga, ito na. Nandito yung malalakas ngayon mga idol, no? Kasi yung mga idol sa 4,000 mga idol na ibon mga idol nung tagudin mga idol, no? At talagang yung nag-clock mga idol ko, ang konti lang talaga mga idol dahil ngayon na disgrasya yung ibon natin mga idol, no? No? Hindi natin alam yung kwento mga idol, pero yun ang nangyari mga idol, kaya medyo konti na lang yung ibon ngayon mga idol, yung mga live ngayon mga idol. At yung ano, halos iba rito, ano na, may butas na, pero nakasakay pa rin mga idol, sinasakay pa rin dahil sa patibayan nga mga idol, no? At syempre mga idol, na first lap ng sniper mga idol, sasalihan natin yan mga idol. Yung ano, fourth lap ng ano, ng BMW, yun, congrats sa magiging manalo na ito, no? Talaga ngayon pa lang mga kalapatid, happy flying! Ano sa mga gusto mo pa shoutout dyan mga idol, mega shoutout mga idol, no? At syempre mga idol, sa mga gusto sa mga gusto mo pa shoutout mga idol, no? Comment down below mga idol, tapos syempre gagawa natin ang shoutout dyan sa next loading dito. At yun ang ano, yun. Masaya pero malungkot. Ano mga idol, no? Ilan na lang yung mga kalapadis na dito mga idol. Ilan na lang, bilang na lang mga idol, no? Tapos yung grades mga idol, dalawa na lang mga idol, no? Akalain mo yung mga idol, akalain nyo yun. Tagutin, ay sana pala mga idol, vegan pa lang to. Vegan pa lang to, pero yung grades mga idol, dalawa na lang mga idol. Yun ang ano, talaga ito na yung bakbakan mga idol. Tunay na laban na to mga idol. Ano. Nagami shoutout, Team Donate. Alright. So ito na mga idol na. Ito na yung mga solid mga idol. Ito na yung mga malalakas na mga idol, no? Nagtatalpak na sila mga idol, no? So tayo dito mga idol, sa limpusa lang tayo dito mga idol, no? Dito sa laban ng ibon natin mga idol, no? Mahuli ng Falcon taya. Condolence talaga mga idol, no? Kaya yun nga, no? Saan mo muna? Ito nga yung warrior natin mga idol, no? Ano idol, sobrang late ng idol, no? Ano, umuwi ka, ha? Huwag ka magpahuli sa mga Falcon. Bilisan mo pa. So yun nga mga idol, batalpakan na natin mga idol, no? Si Cutie mga idol. Ano, nag-iisang cutie. Ano si baby mo wala? Andun, nagpahinga. Wala pa. Ilalaro ko sa doon sa kabila. Ano mga idol, no? So, sali natin sa 100 petot na sniper, no? Tsaka pooling natin mga idol. Ayan na. Sige mo, JB. Wala akong 20 boss idol. Ayan. Para hindi na tayo magpagtagal boss idol. Thank you very much. Thank you very much. Yun ako mga idol, no? Sana'y pala rin ka. Salamat. Yun nga, no? Dyan. Tapos na tayo magdalbak mga idol, no? At yun, abangan tayo sa linggo nito mga idol. At yun, sa lahat ng mga kalapatis, no? Mega shoutout dito sa BBC, no? At for the birds cups, mega shoutout. BBC lang sa kanila mga idol. Happy flying sa lahat. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga Yun, magandang araw sa inyo lahat mga idol, no? So yun, medyo maganda rin panahon mga idol, no? At yun nga, maghihintay tayo ngayon ng ibon mga idol na sana sa
BBC no, BBC. Yun nag-release sila doon ng ano ng 627 mga idol sa Bigan mga idol no. At yun ang ano 1.4 mga idol yung magiging speed ng mga ibon mga idol kung darating ng 9 ayun ito 950 na, sige 950 no, 1.4. So sana mga idol makasabay yung ibon natin mga idol no. Pero yung oras mga idol no is 9:45 na mga idol. At yung mga idol napaka-excite talaga mga idol no. Sobrang na-excite talaga ako mga idol. At sana lang mga idol, dinadamihan ko rin dasal mga idol mula kagabi pa mga idol no, na sana dumating yung ibon natin. Sana makapag-clock tayo na maayos at bilisan niya pa yung lipad niya no. At yun, makipagpantendero siya rin sa mga Falcon. At syempre iwasan niyo yung mga lambat. Ang daming lambat kayo mga idol no. Ang daming lambat sa ano, sa La Union. Yung iwasan niyo yun mga idol. At sana lang mga idol makawi siya ng maayos mga idol. Bumilis pa yung speed niya. At yung nga, mega shoutout na sa lahat ng subscriber natin dyan. At sa mga viewers, mega shoutout. At sa ano, kay boss idol Birdie Birds no. Boss idol, salute no, mega shoutout idol. Yun ang ano. At BBC lang sa kala mga idol no. At yun na, first lap ng sniper mga idol no. At bababum boom. At sana makakuha tayo ng spike ng gulong. Ano mga idol no, talagang nakaka-excite mga idol. Kahit naman di tayo makakuha mga idol no, umuwi lang ibon natin mga idol no. At makapagdulo tayo ng vlog mga idol. Yun talagang pinaka-wish natin mga idol no, pinaka-pangarap natin mga idol no. Kaya ngayon pa lang no, congratulations sa inyo na mananalo. Sa mga gusto sumali dyan sa parapol natin mga idol no, so mag-comment kayo mga idol na sasali ako. So magpo-post pa ako sa Facebook page ko mga idol no, kasi hindi lang maraming sasali mga idol. At sa mga regular subscriber natin dyan is matik na sila mga idol, kasali sila mga idol no. Nilagay ko na yung shoutout mga idol no. So kasali sila sa parapol natin no. At yung sa mga nangingi ng ibon dyan no, mga idol na pasensya na mga idol no. Hindi ako magbibigay ng ibon sa inyo no. Hindi ako magbibigay. Gusto ko mga idol no, para maging patas mga idol. Kasi pag bibigyan kita mga idol no, maraming mangingi mga idol. Konti lang naman ibon natin mga idol. Konti lang. May nilalang din tayo mga idol. So hindi ako magbibigay mga idol no, isasali kita sa raffle. At sana lang mga idol no, palarin ka mga idol. At magiging ibon na mapupunta sa'yo at sana dumulo. So let's abang-abang tayo mga idol. So time check tayo mga idol no, 9:49 mga idol no. Ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales. Yun nga mga idol no, yung mga ibon natin mga idol no, alagang Kalapatids mga idol. Talagang napakasulit mga idol no, solid kung lumipad mga idol. At yan, napakaganda na mga katawan mga idol, maliliksi. At yun nga, abang-abang tayo. Nandito tayo mga idol no, so dito siya po duwat mga idol no. So ito may nakuha tayo sa mga idol no. Ang dami itong bunga na ito mga idol. Yung nga no, sobrang tamis. At yun nga no, time check tayo mga idol, 10:80 na mga idol. Pero wala pa rin yung ibon natin mga idol no. Doon naman tayo sa kabila. Yung dami natin nakain dito na duwat no. So sa kabila naman tayo, may andun, merong puno ng bayabas. So kuha tayo ng puno ng bayabas. Kuha tayo ng bunga ng bayabas mga idol. So let's go. Ano, may pagsamba ngayon mga idol. May pagsimba sila ng ano, mga Korean. Ano mga idol, may puno ng may bunga mga idol oh. Ayun oh. Ito mga idol, ang daming ano rito mga idol, daming makakain dito mga idol. Kuha natin 'to isa. Sino mga idol no? Ito na, kuha natin mga idol oh. Kuya natin baka may uhod. Daming bunga niyan mga idol. Habang wala pa ibon natin mga idol, mukbang muna tayo dito. Kaso lang sobrang init. Balik tayo sa may duwat. Tapos natin kumain ng ng bayabas mga idol. Ito nga, duwat na naman. Mainit kasi doon mga idol. Dito tayo. Ito yung wala pa yung ibon natin mga idol.
Time check tayo. 10:22 mga idol. What's up mga idol no? So yun na nga no, ito yung pinakamasakit na nangyari mga idol no. So yung ibon natin mga idol wala, di nakauwi mga idol. Ay nako, sana na bukas no, makauwi pa siya no. At kung makauwi man siya bukas mga idol no, hindi ko na siya isasakay pa sana sa susunod na na training no. Na derby. Yun na nga no, at yun. Yun, maraming salamat sa inyo mga idol na sa walang sawang pag-support sa Muntikon Channel mga idol no, at nandyan kayo mga idol. Yun, maraming salamat. At yun ang at idol Boss Idol, Bird the Birds Cup, maraming salamat no. Idol na idol ko yan eh. Yun ang maraming salamat sa inyo na sa walang sawang pag-support sa Muntikon Channel. At yun, sa pagsubaybay kay Cutie. Yun ang sana lang talaga mga idol makauwi pa si Cutie no, at makalaban pa tayo sa sunod na season. Yun ang kita-kits tayo mga idol no, sa season 5. Yun ang talaga medyo matagal-tagal yun sa siguro, at medyo nga malaki-laki na yung siguro mga natin mga ibang warrior natin dyan na panlaban no. At yun ang nag-iisang warrior no. Simula sa laban hanggang sa dulo sana. Yun, nag-iisang warrior si Cutie. Yun ang at yung iba dyan marami. Talagang marami silang nilalaban. At yun sa atin nag-iisa lang no. At sa kanila mawalan man sila, meron pa silang meron pang pumapalo na iba. Yung at sa susunod na mga idol no, damihan din natin na mga idol. Gano 5. Para kung may mawala man na isa mga idol, baka may pumalo pa sa 4 mga idol, or mayroon pa pumalo sa 3 mga idol. Yun na nga mga idol no. At again mga idol no, sa mga subscriber natin dyan no, magpaparapol po tayo ng ibon no, sa kahit mahinang nilang tayo mga idol no. At yun, yung mga ginagamit natin na ibon mga idol no, mapampalipad natin mga idol, ipaparapol ko sa inyo no. At kung hindi man dumulo sa akin mga idol, at baka sa inyo mga idol dumulo na. At yun sa makakapanood ng video na ito mga idol no, at yun mag-comment lang kayo sa baba mga idol ng sali ako. At yun ang magpo-post din ako sa sa Facebook page ko na yun ang kung ano mga mechanics na gagamitin natin mga idol para makasali ka rito mga idol sa parapol natin mga idol. So dalawa yung parapol natin mga idol no. At yun ang again, sa lahat ng mga subscriber natin dyan, sa mga nakasubscribe sa atin ngayon, at syempre matik na yun matik silang kasali. At yun ang hanggang dito na lang to, at maraming salamat sa inyo no. At sa mga hindi pa napag-subscribe dyan please naman pa-subscribe sa channel ko. Ayan, pahit yung notification bell para mag-update ka sa sunod na gagawin natin mga video. At hanggang dito lang to mga idol. Kita-kits sa sunod na season mga idol. Babawi ako, promise, babawi ako. Sayang. Naputol yung vlog natin mga idol. Gambigan lang talaga mga idol. So bye-bye.